Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Enrico. Walang eksaktong taon. Sariaya, Quezon. Kagaya ng marami, hinanap ni Enrico ang kanyang swerte sa ibang mga lugar. Kung saan-saang bayan na siya nakarating noon para magtrabaho at para kumita ng malaki. Pero sa bandang huli, wala rin naman siyang napala. Kaya magmula noon, naglilibot na siya sa mga kabayanan, pilit na nagbabakasakali na makakita ng maayos na trabaho. Ang kaso lang, parati siyang bigo, hanggang sa mapadpad siya ng Sariaya. Isipin ninyo, nagsimula siya Maynila patungong Antipolo at nilibot ang mga kabayanan dito hanggang sa makababa siya ng Quezon. Ayon sa kanya, nung makarating siya roon, di niya naisip na magtatagal siya. Basta ang ginawa niya, maghahanap siya ng trabaho na magpaparaos sa kanya mula sa araw-araw na gastusin. Kaya naman kahit sa merkado siya noon nakakita ng pagkakaperahan, hindi siya tumanggi. Masyado nang maraming pinagdaanan nitong si Enrico para mamili pa ng pagkakakitaan. Dumaan ang mga araw, pagkakargador ng iba't ibang gulay na iniaangkat ang kanyang pinagkakaabalahan. Bale sa merkado kasi siya mismo noon na masukan, kaya saklaw nila noon ang lahat ng pwestong nagnenegosyo sa loob nito. Medyo malaki naman ang kita, ang kaso lang tatagain ka talaga sa trabaho. Walang minuto noon na hindi siya nagpapasa ng mga repolyo at kopra, kaya kinahapunan nun, baldado na ang katawan niya. Sa unang linggo nga, halos umayaw na siya. Pero nang matanggap niya ang paunang sweldo para sa linggong yon, bumalik ang kanyang lakas. Doble kasi ang kanyang kinita dahil na rin sa ilang araw na saudan. Kaya naman nang mapagtanto niya ito, minabuti niya na manatili muna roon kahit ilang buwan pa. Ang problema, pagkaraan ng ilang buwan para bang wala na siyang balak na umalis. Bukod kasi sa magandang pakikitungo ng kanyang mga katrabaho, nakakita na rin siya ng babaeng gusto niyang pakisamahan habang buhay. Eleanor ang pangalan nito at kagaya niya, manggagawa din ito sa merkado. Yun nga lang, may sariling pwesto ang pamilya nito na siya namang nagtitinda ng iba't ibang gulay at karne. Malaki rin ang pwesto, kaya hindi rin biro ang kinikita nito. At sa loob ng ilang linggo nilang pag-uusap, napapansin niya na nahuhulog na rin sa kanya ang babae. Di man kasi sa pagmamayabang pero may itsura rin itong si Enrico. Matangkad siya tapos chinito at higit sa lahat, matangos ang ilong at may magandang pangangatawan. Kaya naman hindi maipagkakailang marami rin ang kababaihang nahuhumaling sa kanya. Pero nung makilala niya si Eleanor, nawala yung hilig niya sa iba. Ayon sa kanya, na ang ganoong babae ang kanyang hilig, kaya wala na siyang balak na pakawalan ito. Hindi nagtagal, dahil sa kanyang pagmamalabis, natanggap na rin niya ang matamis nitong oo. At sa loob lamang ng ilang araw, nagsimula na silang magsama. Napakaganda ng buhay niya noon pinuno, sa puntong hindi na siya nag-iisip ng hinaharap niya. Inakala rin niya na ito na ang buhay na inaasam niya, pero hindi niya alam na kagaya niya meron din pala itong madilim na sikretong tinatago. At nagsimula ang lahat ng yan sa pagsapit ng Biyernes ng unang linggong pagsasama nilang dalawa. Habang nasa kasagsagan siya ng pagluluto ng hapunan, bahagya siyang napahinto nang hindi sumasagot sa kanyang pagtawag ang kanyang kinakasama. Akala niya kasi nagliligpit ito ng damit nila, kaya naman agad niya itong pinuntahan sa sala. Ang kaso lang, pagdating niya roon, nakita niya ang kinakasama niya na nakaupo sa harapan ng mga magulang nito. Pabulong yun kung mag-usap, tapos gumagamit ito ng malalalim na salita. Kaya kahit anong pag-intindi niya sa pinag-uusapan ng tatlo, wala siya halos na uunawaan. Ilang minuto pa ang lumipas
Napatingin sa kanya ang ama nito. Bakas sa muka ang matinding problema na dinadala. Ngunit kahit ganoon ang sitwasyon, di ito nagsabi ng kung ano sa kanya. Pagpang-abot ng kanilang mga tingin, dali-dali naman siya roong lumapit at nagmano. Magandang hapon ho, Tay. Pasensya na ho kayo ha, kung di ko kayo narinig kanina. Medyo may pinagkakaabalahan lang ho kasi. Bungad na wika niya rito. Ayos lang, Enrico. Naiintindihan kita. At pasensya ka na rin kung hindi ka nasasagot kanina ng anak ko. Masyado lang kasing seryoso ang aming pinag-uusapan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nabanggit nito sa kanya ang problema sa lupa at sa kanilang pamilya. Ayon sa ama ng kanyang kinakasama, inalisan nito ng karapatan sa pagsasaka ng panganay nitong kapatid. Pinapaalis na rin sila sa kanilang tahanan dahil yung bahay na yon nakatirik sa lupa ng kapatid nitong nakikisawsaw din sa sigalot na nangyayari sa pagitan nila. Pakiramdam tuloy ng ama ng kanyang kinakasama, pinagkakaisahan siya ng pamilya nito. Dagdag pa nito na, kaya sila napabisita ng wala sa oras ay dahil sa gusto nilang humingi ng payo sa anak nila ukol sa mga dapat nilang gawin. Kung tutuusin kasi, malakas naman ang kitaan sa tindahan nila sa merkado, kaya anumang oras makapagtatayo sila ng bahay sa lupang pagmamay-ari nila. Ang problema lang, malalayo naman sila sa bahay ng kanilang mga magulang. Hindi makakapayag ang ama nito. Gawa ng ramdam nito na merong masamang binabalak yung magkapatid. Nang marinig naman yon ni Enrico, seryoso naman siyang napatanong ukol sa kung ano ang ibig nitong sabihin. Base kasi sa tono nito, mukhang meron yung itinatago sa kanila. Kaya nang marinig ito ng ama ng kinakasama niya, hindi na ito naglihim pa. Alam mo kasi, Enrico, pamilya kami ng mga mangkukulam. At ang bertud na hawak ng aming ama, yun ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Kahit ako inaasam na makuha ito dahil sa kaya nitong gawin. At ganun din ang aking mga kapatid. Ako ang paborito ng aming ama, kaya siguro nila ako pinag-iinitan. Pagtatapat pa nito sa kanya. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, di niya na piniling sumagot. Nanahimik lang siya nang sa gayoy hindi ito maging daan para mabulgar ang mga sikreto nila. Ilang minuto pa ang lumipas nang mapansin niyo ng manugang niya, nagkusa na rin itong manahimik. Bago rin siya nito tantanan, nakiusap yun sa kanya na kung maaari, huwag niya itong ipagsasabi sa kung kani-kanino. Nang marinig naman yun ni Enrico, tumangulang naman siya habang sumasagot dito ng, Makakaasa ho kayo, Itay. Ligtas sa akin ang mga sikreto ninyo. Sana lang, magkaayos na kayo sa lalong madaling panahon. Nang marinig naman yon ng ama ng kinakasama niya, hindi na ito nagsalita. Maya-maya pa, nagdesisyon na rin ng mag-asawa na umalis. Sinubukan pa itong pigilan ng kanyang kinakasama pero hindi na yun nakinig. Nang makaalis na ang mga ito, yun na pala ang huling sandali na makikita nila yung may buhay. Pagsapit ng sumunod na araw, hindi pa man sila nagigising, sinalubong na sila ng napakasamang balita. Kamag-anak ng pamilya ng kinakasama niya ang pumunta. Dala-dala ang ulat ukol sa pagkamatay ng pamilya nito. Ayon sa kwento, nadatnan nilang wala ng buhay ang mga magulang at mga kapatid nito. Yung padre de pamilya nagbigti sa sala habang nakatarak sa dibdib ang napakatalas na sundang na ginagamit sa panggapas ng mga talahib. Yung asawa naman nito, puwersahang pinaikot ang ulo hanggang sa tuluyan na itong mamatay. At yung mga kapatid ng kanyang kinakasama, tinalian sa kamay at paa bago nilaslas ang dibdib. Ang masaklap pa, yung mga kababaihan dito, nakitaan ng indikasyon na ginamit bago pinatay. Dagdag pa ng mga ito na, karumal-dumal ang nangyaring kaganapan sa bahay nila
sa puntong inakala ng mga ito na hindi tao ang may gawa nito. Matapos naman yung marinig nila Enrico, mahinahon naman niyang hinagka ng kanyang kinakasama. Di na rin niya piniling magsalita dahil alam niya na hindi niya mauunawaan ang nararamdaman nito. Kalaunan, nang medyo kumalma na ang kanyang kinakasama, dinala niya ito sa isang tahimik at magandang lugar. Pagdating nila roon, dahan-dahan niya itong kinausap ukol sa mga nangyari. Hindi pa rin ito tumitigil sa pag-iyak, pero alam niya na nakikinig ito. At kahit hindi yun nagsasalita, minabuti niya na ipagpatuloy ang kanyang pagpayo. Hindi nagtagal, nang medyo mahimasmasa ng kanyang kinakasama, dito na ito nagdesisyong magsalita. Ayon dito, hindi ito kumbinsido na pinatay ng ganun-ganun lang ang kanyang pamilya. Dagdag pa nito na ang pagkawala ng mga magulang niya ay maaaring parte ng alay para makakuha ng mutya ng kaliwa. Matagal na nila itong ginagawa nang sa gayoy mapaunlad palalo ang kanilang mga kakayahan. Mariin din itong inilahad na sa puntong yon dahil sa dami ng pinatay ng mga ito, maaaring nakuha na nila ang mutyang matagal na nilang hinahangad. Ano man yon, wala siyang ideya. Iisang bagay lang din ang nasisiguro ng kanyang asawa, at yon ay ang hindi masukat na pinsalang maaaring maibigay sa mga tao ng mutyang nakuha nito. Nang marinig naman ni Enrico ang sinabi ng kanyang asawa, seryoso siyang napatanong dito ng, Bakit mo to sinasabi sa akin? Ano ba ang gusto mong gawin ko? Pagkalahad naman niya nito, ipinagtapat ng kanyang kinakasama ang inaasam nitong paghihiganti. Dagdag pa nito na, kinakailangan na nilang kumilos sa lalong madaling panahon dahil kung hahayaan nila ito, posibleng sila na ang susunod. Matapos naman niyang marinig ang sinabi ng kanyang kinakasama, tsaka pa lamang niya ito niyaya na umuwi. Habang naglalakad sila, may hinahon niyang inilahad dito na walang mangyayari sa kanila. Dagdag pa niya na siya na ang bahalang gumawa ng paraan para kaharapin ang mga kamag-anak nitong may malalim na galit sa kanila. Ngunit nang marinig ito ng kanyang asawa, tila bang nagalit ito. Kesyo wala siyang magagawa, hindi niya kakayanin ng mga kamag-anak niya, at higit sa lahat, mamamatay lang siya. Mariin din itong inilahad na ang tanging paraan para mabuhay sila ay ang umalis ng Sariaya. Inakala kasi nitong hindi niya nalalaman ang kanyang mga sinasabi dahil naniniwala ito na isa lamang siyang ordinaryong tao. Pero nang makauwi na sila, ipinakita niya ang totoo niyang kulay. Pagtitig niya sa kanyang asawa, nilisikan niya ito ng kanyang mga mata habang nagwiwika ng, "Di ba sabi ko sa'yo, galing akong Albuera. Kaya huwag kang umasa na isang ordinaryong kinakasama mo. Katulad niyo rin ako, Eleanor. Yun nga lang, napapabilang ako sa mas mataas na uri." Pagkasambit niya ng mga kataga, bigla niyang ipinaramdam ang nakamamatay niyang presensya. Unti-unti rin niyang ipinakita ang anyo niya hanggang sa masipat na niya ang pagkamangha at pagkaroon ng pag-asa nito sa mga mata. Pagsilay naman niya rito, napangiti lang naman siya habang niyayakap ito. Dito na rin niya inilahad ang kanyang plano at kung ano ang kanyang mga gagawin para mapanatili itong ligtas mula sa mga kamag-anak nito. Dumaan ang mga araw, hindi na gaanong nangamba si Eleanor. Bagaman maraming pagbabanta ang nagmumula sa mga kadugo niya, di niya ito gaanong pinagtuunan ng pansin. Alam niya kasing kayang-kaya na ito ni Enrico dahil sa pagkakaroon nito ng dugo ng aswang. Subalit, nang malaman ito ng mga kadugo nito, tila bang hindi yun natinag. Ayon sa mga ito, hawak na nila ang pinakamalakas na bertud na maaaring matangan ng isang mangkukulam,
kaya walang kahit na anong nilalang ang kayang humarang sa kanilang daraanan. At bilang pagpapakita ng kanilang puwersa, sinalakay nila ang tahanan ng mag-asawa. Isang gabi, habang naghahapunan silang dalawa, may narinig siyang nag-uusal sa labas ng bahay. Ramdam na ramdam din niya ang pag-ihip nito ng sumpa sa kanilang tahanan, kaya naman dali-dali silang lumabas. Pagbukas nila ng pinto, bumungad ang kapatid ng tatay ni Eleanor na may daladalang itim na kandila. Sa likod naman ng mga ito, naroon ang isang matangkad na nilalang na may malaking katawan. Nakabalot ng itim na tela ang ulo nito, tapos may daladala itong mahabang palakol. Sa likod naman ito, naroon ang kangga na may mga nakasabit na pugot na ulo ng tao. Matapos naman nila itong masilayan, agad namang nagsalita ang kapatid ng ama ni Eleanor. Akala mo ba porket aswang ang kinakasama mo, matitinag mo na kami? Nakakalimutan mo na ata, Eleanor, na hindi lang pangungulam ang alam namin. Kaya nga ngayong gabi pumunta kami sa inyo, kasama ang isa sa aming mga kaibigan. Marami na itong napatay na aswang, kaya hindi na siguro magiging espesyal pa ang iyong asawa. Wika ng kapatid ng ama nito. Nang marinig naman yun ni Enrico, agad niya itong itinago sa kanyang likod. Mariin din niya itong inabisuhan na huwag mag-alala dahil ang ganoong uri ng nilalang ay wala pa sa kalingkingan niya. Matapos naman niya yung sabihin, kaswal siyang lumapit sa tiyuhin nito para simula ng pakikipagtuos sa nilalang na kasakasama nito. Kaya nang mapansin nito ang ginawa niya, hindi na ito nagdalawang isip na magbaba ng utos. Ora mismo, buong puwersa siyang sinugod ng nilalang habang inihahanda ang palakol nito. Nagpapakawala rin yun ng napakalakas na atungal na parabang sinasabay nito ang paninindak sa kanya. Ngunit sa kabila ng ganoong sitwasyon, di man lang siya pinanghinaan. Alam niya kasi sa kanyang sarili na wala yung magagawa. Kaya para maipakita ang kanyang lakas, sinalag niya gamit ang sarili niyang katawan ang mismong talim ng sandata nito. Paglapat ng talim ng palakol sa kanyang dibdib, bigla lang naman yung tumalbog na parabang tumama ito sa isang malambot at matibay na bagay. Dala ng pagkagulat ng engkanto, muli itong umatake sa kanya. Inakala kasi nito na namamalikmata lang siya, pero ganun pa rin ang nangyari. Di nagtagal, nang mapagtanto ito ng nilalang, dahan-dahan na yung napatahimik, dala ng takot at pagkasindak. Kaya naman ang masipat niya ang ikinilos nito, napangisi lang naman siya habang nagwiwika roon ng, "O bakit? Pagod ka na ba? Huwag mo sabihing natatakot ka. Kumalma ka lang. Wala pa naman akong ginagawa eh." Habang sinasambit niya ang mga katagang yon, unti-unting nagkulay dugo ang kanyang mga mata. Lumabas na rin ang makapal niyang balahibo sa muka, kalakip ng mabilis na pag-usli ng walo niyang pangil. At sa isang kisap mata, bumungad sa mga nilalang na yon ang malasaaso niyang anyo. Napansin din ng mga ito na tumaas siya ng ilang metro dahil sa pag-iba ng pang-ibaba niyang katawan. Matapos naman yung masilayan ng kanyang kalaban, tuluyan na itong nawala ng lakas ng loob para sumugod. At kahit wala pang utos na nagmumula sa Panginoon nito, napilitan na itong kumaripas ng takbo. Subalit di pa man yun nakakalayo, biglang tumigil ang mga paa nito nang marinig ng nilalang ang kanyang pag-angil. Paghakbang niya ng kanyang mga paa, unti-unti na niyang napapansin ang tila bang panginginig ng buo nitong katawan. Yung mga kadugo naman ng kanyang asawa, na natili sa kinaroroonan nito habang gulat na nakatitig sa kanya. At sa mga sandaling yon, walang kahit ni isa sa kanila ang nagkaroon ng lakas ng loob para magsalita. Bawat isa sa mga mangkukulam na pumunta, hindi makapaniwala sa demonyong kanilang nakita. Paglapit naman ni Enrico sa nilalang,
Marahan niyang ibinaon ang matutulis niyang kuko sa gitna ng gulugod nito. Paglapat nito sa balat, agad yung tumagos na parabang wala itong buto sa katawan. Pagdakot niya ng puso ng nilalang, dahan-dahan niya itong hinugot sabay sagpang nito sa kanyang bunganga. Matapos niya yung gawin, ipinakita niya sa mga mangkukulam kung papaano siya kumain. Pinagpira-piraso rin niya ang katawan ng tinawag nito, pagpapakita kung gaano yun kahina. Hindi nagtagal, nang makain na niya ang laman loob nito, dito na siya dahan-dahang nagpalit anyo habang naglalakad papalapit sa mga kadugo ng kanyang kinakasama. Pagharap naman nila ng kapatid ng ama nito, mariin niya yung binalaan na huwag na silang gagambalain pa. Ito na ang huling salitang maririnig mo sa akin. Kapag bumalik ka rito para muling pagtangkaan ang buhay ko, hindi na kita bubuhayin. Ituring mo itong awa ko, pero huwag mong kakalimutan na anuman ang naisin ng asawa ko ay susundin ko. At sa oras na makapagpasya na siya, ako naman ang dadayo sa inyo. Ipagdasal niyo na sana'y magbagong isip at puso niya. Seryosong wika niya. Nang marinig naman niyo ng mga mangkukulam, di na ito nagdalawang isip na umalis. At kahit gustuhin man itong manatili para kausapin ang kinakasama niya, sadyang wala na yung lakas ng loob para humarap sa kanya. Maya-maya pa, nang mawala na ang grupo, minabuti na niyang bumalik sa kinaroroonan nito. Bago sila pumasok, nag-usap muna sila ng bahagya ukol sa mga nangyari. Alam niya kasing matinding takot ang naibigay niya rito, kaya kahit papaano nais niya itong maibsa ng paunti-unti. Nang maunawaan naman ng asawa niya na hindi siya kalaban, nakaramdam na yon ng seguridad. Pagpasok nilang dalawa sa loob, dito niya ipinagtapat ang totoo niyang pagkatao at kung saang uri siya napapabilang. Ayon kay Enrico, mula siya sa lahi ng mga asbo na hindi kumakain ng karne ng tao kapag nasa ordinaryo niyang anyo. Pero ibang usapan na kapag nagpalit na siya. Dagdag pa niya na kung ano ang ginagawa ng mga ordinaryong tao, ganun din ang ginagawa niya kapag nasa tao siyang anyo. Sa estadong yon, wala siyang kahinaan, pangontra at kung ano-ano pa. Basta, akalain mo talagang isa itong pangkaraniwang tao na kahit mga albularyo walang kapasidad na matunugan ang totoo niyang anyo. Yun ang dahilan kung bakit sa tagal ng pagsasama nila, hindi man lang ito nakatunog sa totoo niyang pagkatao. Mariin din niyang inilahad na matagal na niyang hindi ginagamit ang ganoong anyo, kaya maging siya man, aminado na nahihirapang gamitin ito. Matapos naman niya itong mailahad sa kanyang kinakasama, dito niya na yun seryosong tinanong ukol sa desisyon nito sa mga kamag-anak niya. Nang marinig naman yun ni Eleanor, kumunot ang noo nito habang inilalahad na wala pa ring nagbabago sa nararamdaman niya. Pagtatapat pa nito na, hindi na yun nakakaramdam ng awa, kaya ituloy niya ang mga napag-usapan nila. Dahil sa sinabi nito, agad naman niyang minanmana ng bahay ng mga mangkukulam. Sa kanyang pagmamasid, dito niya nalaman ang mutsyang nakuha nito mula sa isinakripisyo nitong pamilya. Ayon sa kanya, na ang mutsyang yon ay may kakayahang magpaahon ng demonyo para makipagkasundo sa kanila. Nakadepende sa mga mangkukulam kung ano ang kanilang hihilingin kapalit ng buo nilang kaluluwa. Nakakatakot man kung iisipin, hindi siya gaanong nabahala. Alam niya kasi na mas matalino ang mga dyablo, kaya hindi ito maiisahan ng mga mangkukulam. Batid din niya na nangangailangan pa ito ng panahon para mapaghusayan ang paggamit sa mutsyang yon. Kaya kung iisipin, wala pa silang maaaring ipag-alala. Ngunit sa kabila nito, hindi siya nagpakakumpiyansa. Anumang oras kasi, pwedeng magbago ang sitwasyon. Kaya pagkaraan lamang ng ilang araw niyang pagmamanman, dito na siya nagdesisyong salakayin ang tahanan. Lahat ng mga kadugo nitong narinig niyang nagsabi ng masasama ukol sa namaalam nitong pamilya ay kanyang naging punterya.
Pagsapit ng gabi ng pag-atake, isinama niya ang kanyang asawa para makita nito ang mga bagay na gagawin niya. Magbabandang 9:00 na sila noon lumabas para masigurong wala ng taong magagambala. Pagdating nila sa bahay ng kapatid ng ama nito, nadatnan nila yung nakasarado. Bagaman tahimik ang paligid, kapansin-pansin ng 2 malalaking aso na nagbabantay malapit sa entrada ng bahay. Nang masipat naman yun ni Enrico, alam niyang hindi ordinaryong tao ang mga ito. Kaya naman bago siya tumuloy, hinanapan niya muna ng ligtas na lugar itong si Eleanor. Mula sa lugar na yon, kita pa rin naman ang mga bahay ng tiyuhin nito, kaya kampante siya na masasaksihan nito ang mga gagawin niya. Matapos niya yung may isa katuparan, nagmamadali na siyang kumilos. Pagdating niya sa harapan ng bahay, agad namang umatungal ang 2 aso kasabay ng mabilis nitong pagsunggab sa kanya. Ngunit nang makalapit na ang mga ito, walang habas niya itong pinagsasagpangan hanggang sa tuluyan na yung mapugutan. Nang mapaslang na niya ang 2, dito na siya marahang lumakad papalapit ng bahay. Ang kaso lang paghawak niya sa pintuan, may naramdaman siyang kakaibang enerhiyang nagmumula sa loob. Alam ni Enrico na kinukulam siya, pero hindi siya nagpatinag. At kahit umiinit na ang kanyang pakiramdam, pinilit niya pa rin buksan ang pinto hanggang sa dito na gumapang sa kanyang kamay ang napakaraming uod na nagmula sa loob ng bahay. Akala ng mga mangkukulam matitinag na siya nito, pero hindi niya yun pinansin. Ayon sa kanya, nanuot sa kanyang balat ang mga uod na yon, ngunit wala siyang naramdamang kahit na ano. Normal naman ito para kay Enrico, gawa ng ang lahi niya ay hindi kayang matalo ng mga hamak na mangkukulam. Ayon sa kanya, na noong nasa Albuera pa siya, sinasamba sila ng mga ito at halos ituring na silang mga Panginoon. Kaya mga ganoong uri ng atake ay literal na walang silbi. Ilang segundo pa ang lumipas, nawasak na niya ang trangka ng pinto. Pagbukas niya rito, agad niyang sinakmal ang ulo ng tiyuhin ng kanyang asawa na kasalukuyan noong nagdarasal para mapanatili ang harang ng bahay nila. Pagbagsak ng katawan nito, agad niyang sinunod ang asawa nito na kasalukuyan noong sumasabay sa pagdarasal. Mabilis lang ang kanyang pagpaslang, pagpapakita ng konting awa. Matapos naman niya yung gawin, sinunod na niya ang mga anak nito para hindi na yun pagmulan pa ng galit at paghihiganti. At nang malipol na niya ang lahat ng nasa bahay, sabay-sabay niyang inilabas ang labi para ipakita yon sa kanyang asawa. Bilang pagrespeto, hindi niya kinain ang mga ito. Kahit kasi napakasama ng ginawa nito sa pamilya ni Eleanor, meron pa rin naman yung nagawang kabutihan para sa kanila. Nang masipat naman yon ang kanyang kinakasama, muli niya itong ibinalik sa loob para maitago sa paglipas ng gabi. Bago sila tuluyang umuwi, dinalaw nila ang bahay ng iba pa nitong mga kadugo para balaan yun ukol sa kanyang mga susunod na plano. Nang marinig naman yun ng mga mangkukulam, may iilan sa kanila ang pinili ng lumayas ng sariaya. Pero ang karamihan na natili roon, alinsunod sa lolo ng kinakasama niya. Ayon dito, hindi nila kailangan matinag sa mga ganoong uri ng nilalang dahil marami sila. Kampante rin ito sa aral na kanilang tinatangan, kaya ang nais nitong mangyari ay ang magkasubukan. Nagpadala rin yun ng mensahe sa kanila ukol sa pagtanggap nito sa gulo na kanyang nilikha. Nang malaman naman yun ni Enrico, hindi niya maiwasang matuwa. Sa puntong yun kasi, parang ang tingin niya sa mga nangyayari ay isang laro. Matagal-tagal na rin siyang hindi nakakaranas ng ganon, kaya naman sa paglipas ng gabi, walang habas niyang ginambala ang mga kadugo ng kanyang kinakasama. At dahil sa may basbas siyang nagmumula rito, lahat ng sinalakay niya ay iniwan niyang wala ng buhay. Brutal man ito sa paningin ng iba,
Yun lamang ang paraan para malagay sila sa katahimikan. Hindi naglaon. Nang malipol na niya ang malaking parte ng angkan, pinuntahan niya ang matanda para makausap ito ukol sa sigalot na nangyayari sa pagitan nila. Mariin din niyang inilahad na hindi sila ang nanguna, kaya kung meron man itong sisisihin, yon ay walang iba kundi ang mga anak niya. Masyado yung naging ganid sa kapangyarihan na siya naman naging rason ng kanilang pagbagsak. Nang marinig naman yon ng lolo ni Eleanor, napansin niya na parang wala naman yung nais gawin. Kalmado lang itong nakatingin habang inuunawa ang mga bagay na lumalabas sa kanyang bibig. At pagkatapos nitong malaman ng lahat, tumayo ito at lumapit sa kanya. Naging mahinahon ito sa pakikipag-usap na parabang ang ibig nitong ipahiwatig ay magkaibigan silang dalawa. Kaya nang maramdaman niya ito, naging panatag siya. Gayunpaman, hindi siya gaanong nagpakakampante dahil anumang oras pwedeng magbago ang mga nangyayari. Awa naman ng Diyos, naging maayos ang kanilang usapan. At bago ito magtapos, inabisuhan siya ng matanda na habang buhay na silang magiging payapa. Dagdag pa nito na, natanggap na ng mga anak niya ang leksyon na hindi niya rito maturo-turo. Taus-puso rin yung nagpasalamat dahil sa pamamagitan niya, hindi na bahiran ng kahihiyan ang kanilang pamilya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tuluyan na ring nawala ang galit sa kanyang puso. Si Eleanor naman noon, napatawad na rin ang mga tiyuhin niya buhat sa mga nagawa nitong kasalanan sa kanila. At magmula nang mangyari ito, hindi na sila ginambala pa ng mga kadugo nito. Namuhay na rin sila ng payapa, bit-bit ang mga karanasan noong minsang maganap ang isang asbo kontra angkan ng mga mangkukulam.